Hi mga pangya, welcome back to my channel. So kaninang umaga pala pumunta kami ng consulate para kuhanin yung aking bagong passport. So 10 years na ang passport ko. Then after sa consulate, pumunta kami ng IKEA. IKEA ba o IKEA? So namili po kami doon ng mga kandila at emergency lamp. Then, so ito po yung mga pinamili ka namin kanina. Kasi daw magba-brown out daw dito sa Hong Kong. So kailangan mag-stock ng kandila. Oh. Ito po yun. So ito dalawang malaki binili ko. Magkano nga ba isa nito? Pula na lang. Nasa 60 plus ata to. Tapos medium size. Bumili ako 3. So, ayan, 3. Then, eto, small size, 4. So, eto, pang-ipit. Pang-ipit. Tapos ito, para sa amo kong lalaki, kailangan niya daw ng face towel. So, dinamihan ko na kasi nawawala lagi. So, 17.90 lang to, isang tali. So, 4 na piraso na. So, bumili ako ng 5. And then, bumili rin kami ng patungan ng kandila para hindi siya matumba. So, 2. Mabilisan lang to guys dahil first time ko mag-haul. And ito, kandila din. Bango nito guys, lavender. 2 yung binili namin. Ang isa, 79 yung isa eh. Buksan natin. Lagay natin to sa room ni amo. Ay. Oh. Wow. Ayan guys. Wow, ang ganda. Tumutunog yung labahan ko. So, may takip po siya. Ayan. Ang bango po niya. Grabe. Sobra. Kung naaamoy nyo lang guys, sobrang bango. Huwag mo tawanan dyan, Agnes. At bumili rin kami ng isang set. Kasi walang tool dito sa bahay. So, kung kailangan namin ng mga may aayusin, kukumpunihin, ayan, bumili na kami. 79 lang to guys. Naging 69 na pala siya. 79 siya noon, 69 na lang. And then, bumili rin kami ng emergency lamp. Ito po yun. Ang isa is 100 plus. So, rechargeable siya or pwede siya lagyan ng battery na AAA. So, 2 binili ko. Ito yun guys. Try natin. Buksan natin ha. Let's see kung ano yung nasa loob. Oh. Tingnan natin kung so rechargeable nga siya. At the same time, pwede rin siya lagyan ng battery na AAA. Wala akong ano. Ayan. So, ito yung battery, lagay ng battery niya. Tapos, paano ba ito? Mabuksan lang. Yan, umilaw siya guys. So, 2 binili ko dahil nga mawawalan ng kuryente daw. Baka daw. Kaya, kailangan maging handa. Laging handa. Ika nga sa Girl Scout. So, yun na yun guys, yung haul ko. Ito yung
lagayan ng kandila. Lavender bliss. Yan. Okay guys. Thanks mga pangyaw. Salamat sa panunood. Hanggang dito lang po tayo muna kasi magluluto na kami ni Agnes. Bye. Thank you for watching.